kakaiba, di ba? Nakoveran yung ating kilid ng face na ganyan. So, naging parang skinny. So, how do I look? Do you like this, guys? Hi guys, good morning! Good morning? Good evening pala. Hi guys! Welcome again to my channel. Nandito ako nakaupo ngayon dahil may oras pa ako. Dahil tonight ka ako dahil alas 6 na. Alas 6 ba? Yes. Oh, hindi nyo makita, no? Hindi makita. 6:17. Ay, namatay. Ayan, oh. 6:17 in the evening. It's Thursday and July 2. Second day of July na. So, maglalaro tayo. Ito ay alibay para kayo ay ma-meet uli dito sa virtually. Anyway, kaninang umaga ay nag-live streaming kami. Gumawa kami ng supli. Nakita nyo ba yun? Ang ganda, no? We enjoyed cooking that supli and we enjoyed the taste talaga dahil na-miss namin. Medyo matagal-tagal nang hindi kami nagluto nun. Ngayon guys, ay ang aking gagawin ay about paano natin papayatin ang mukha sa makeup. Ha? Okay? Ngayon, ay medyo meron na akong blush on. Tatanggalin ko yan, guys. Dahil galing akong sa labas. Sabi ko, mupo muna ako dito dahil gusto kong magpahinga. Tingnan nyo, ang pahinga ko ay video. Gusto kong magpahinga dahil galing kami sa lakad, guys. Galing kaming namili. And then, you know. So, tanggalin ko muna yan, ha? Tanggalin ko ang aking makeup. How I remove it with this baby wipes. Yan, baby wipes muna. Ganon ako. Ayan, tanggalin natin yan. And then, we will make a makeup. How to make our face skinny. It looks skinny then after, later. No? So, ayan guys. Nalinis na. Ngayon, I will place my toner. Nilinis ko lang and then I will maglagay ako ng toner, guys. Para sa ganun ay yung ating skin ay mag-close. Ayan. Sabi ko nga ano kaya kung i-live ko? I-live ko yung pag-makeup. Ano kaya? May manonood kaya sa inyo? Please comment down below naman kayo. Paramdam naman. Ayan. Kasi, karamihan sa amin, ng mga chubby-chubby mama, ang mga mama kasi, alam nyo minsan ay, syempre, silang nagluluto. Katulad ko, laging nagluluto. Abay, nakadalasan ang kain. Katulad ngayon, kaluluto lang namin ng chicharon na naman. Ako, kumain na naman ako. Paano mo maiwasan, guys, ang pagiging chubby, no? Pag ikaw nanay, syempre ikaw laging nagluluto. Ngayon, ang next nitong toner is the mattifying mist. Ganun ako, guys. Step by step. So, anyway, lahat ng mga ginamit ko ay ilalagay ko sa description box mamaya. And then, hindi ko pa pala nalagyan ng alcohol yung kamay ko. Mag-disinfect muna tayo. Lagi kong sinasabi. Ipaalala ito. Ayan, nag-disinfect ako. Pero malinis na yung kamay ko kanina. I just want to show you guys. Kahit simple lang na alcohol. 70%. Ayan. And then, so natuyo na yung mukha ko. Maglagay na tayo ng primer. Ito, ang gamit ko ay LA Girl Pro Prep. Ayan. Basahin ko ha. Medyo hindi ko mabasa dahil medyo madilim. High Definition Smoothing Face Primer ng LA Girl. Ayan. Ayan siya. So, maglagay lang ako ng amount na tama lang. Ayan. Hello. Okay. P-size of this product. Then, i-spread natin. Spread to your face.
Ayan. Ayan. Ayun lang, ganun lang. Apply. Ganyan. Very smooth to the face. Madulas-dulas siya pag na-apply. Nilalagyan ko rin ang eyelid ko. Lahat na. Yan. Ayan. Tingnan mo, nagkasya lahat yun. At yung natira sa leeg. Tira-tira sa leeg. Ayan. So, ayun na guys ha. Ngayon, ang sumunod ay ang paglalagay na natin ng foundation. I will be using my foundation, yung Fit Me, my favorite pang araw-araw. Fit Me, yung Maybelline na matte. Ito yun. Alam naman siguro ninyo to. Maraming gumagamit nito guys. Dahil ito talagang subok na matibay, subok na matatag. Pero alam mo, malapit nang maubos. Siguro magbukas na ako next time ng bago na naman dahil ang hirap ang hirap kong iho-ho. Ayan. Oh. Ayun. At ang shade na ito ay 122. Yun. Kita mo? Alam niyo man siguro yung product na yan. Ayan. Spread lang natin ganun. Yung natira ay sa leeg. Laging ganun ang ginagawa ko. And then, I will be using my makeup blender. Pero bago ko gamitin guys, ay binabasa ako. Syempre. Ayan. Para maging damp siya. Pero ito, bago ko nilagay dito, ay hinugasan ko muna. Syempre. Okay. Kasi kung di mo basahin, susupsupin niya. Nako, higupin niya lahat ng product na yan. Kaya, ganon. Dalian lang natin. Wow. Ayun. Yung buhok ko na naman nagpabadlong na po. Ayan. Hindi ko dala ang headband. Ayan. Ngayon ay ang setting powder ko is ano dala? Yung banana. Anyway, banana. Setting powder. Okay? Ayos ko muna yung slip ko. Like that. Look at that. Okay? Look at that. Dahil ganyan ako. Naka-sleeve ako nito dahil malamig. Maginaw yung kanina ang init-init. Pinagpawisan ako sa labas. Dito naman ay maginaw. Ayan, naglagay lang ako ng ganito. Sleeves. Okay? Now, setting powder. We have this. Anyway, I will describe in the description box. So, banana powder. Setting. Set ko muna guys. Para masaya ang ating pag-make up, ay iset ko muna. Siyempre. Okay. Gusto kong walisan. Walisan natin para mawala yung mga hindi pantay ang pagkalagay, no? Okay? And then ngayon, ako nalagyan yung damit ko. Pagkatapos ay yung pagpapapayat na natin ng face natin. Okay.
Step 1 ay dito ko lagyan. At ang gamitin ko ay itong matagal ko nang gamit na favorite ko at malapit nang maubos guys. Itong Skinny Dip. Hindi makita eh. Skinny Dip ng Kylie. Okay? At ang shade niya ay malapit na ang shades niya ay ganyan. May beige and then brown. Pero ito glossy guys. Glossy. Pero ayoko yatang glossy. Sige na. Okay, itong Kylie ang gamitin natin. Using this spoon brush. Ano bang tawag nyo dito? Ganyan. Ito ang pang gawin kong brush para sa ganun ang ginagawa ko guys. Pinapalo ko lang itong patilya ko pababa. Ganon. Like that. Nakita mo? And then, dito lang oh. Yung, dito lang. Ganyan. Ganyan. Yan. Parang, naubos na yata ito. Bakit ganon? Ayun. Like that. Para pumayat yung face natin at magkaroon siya ng cheekbone ay lagyan natin ng shade dito. Ayan, nakita mo? Diba? Kita na kaagad. Look at this. Wala pa. Dito. Diba? Kita mo ang difference kaagad. So, mag-create tayo ng cheekbone. Ganyan. Lagyan natin ng shade dito para mag-shape siya. Ayan. So, ang tingin mo parang lumalim dito, diba? So, para siyang may cheekbone. Oh, diba? Ganon. Nakita mo? Ganon lang guys. That is the secret of the ayan oh, wala pa dito. Dito meron na oh. See? And here, wala pa. Makita ang difference? Obvious. So, dun sa kabila ganon din sa ginawa mo dun sa kabila ay ganon. Para siya diba? Kita mo? Kita mo difference, no? Pumayat automatically. Ganun lang. Paano papayatin ang mukha? Ganun kadali. Ayun. Diba? Nagkaroon na siya ng cheekbone. Dahil dito na ang na-emphasize, dahil lighter dito and then darker dito, so, nagmukha siyang shadow. Okay? Ganon. Oh, see? Payat na tayo? Di pa tapos doon. Ngayon, ang sumunod ay ang hairline natin. Ito. Medyo yata basa dun sa spray na ginawa ko. Anyway, ay ganyan. Shapein natin para maging parang oval ang bilog na mukha. Ha? At ito, dahil nakita mo dito, ay medyo meron ng pagka-chubby. Ayan. Ito ay, lagyan natin ng shadow. Ha? Nakita mo ba difference? Ayun. Kita mo? Oh. Kita mo dito, sa dito? May diferensya, di ba? Yun ang sinasabi ko, guys. Ganon. Kasi, pagka nagkaedad, katulad ko, katulad ng mga mami dyan, ay medyo nagiging sagi yung mga parte niyan. Kaya, ginagawa namin ng paraan, beauty. Ayan. So, nakita mo ang difference dito sa dito, no? Nagkaroon siya ng shadow sa kabila at sa kabila, obviously, no? Kita mo? Do you agree? Sumagot ka nga. Please comment down below kung agree ka. Mamaya ako pa makita yung comment mo, ha? Tapusin ko muna to. Ganon. See? Tapos dito, ilargo mo ng ganon kasi gusto mo maging
oval ang ating mukha. Okay? Para, ayan, katulad dito, yung hairline. Para, katulad ng medyo lumapad na dyan dahil ganyan, lumapad na yung noo, ay lagyan natin shadow konti dito. Ayan, yan. Ha? Kaya naubos na itong dark sa kagaganyan. Naubos na ito kaysa yan nakalbo na. Ganon. Okay? The art of making your face skinny. No? Ayan. So, maging skinny na tayo tonight. Ayan. How to make it skinny? It's just like this. Huh? Ayan. Paano mo i-shape ang mukha? Ganyan. Pero yung aking eyeshadow na ito ay parang nauubos na. Dapat i-prepare ko yung isa. Kasi medyo mauubos na siya. Mahirap nang ikaskas. Ayan. Okay. Okay. And then dito, di ba napansin mo merong double chin tayo? Yung double chin na yan ay lagyan din natin ng shadow. Siyempre. Lagyan natin ng shadow. Kaya, ang ganda nito kasi ikakaskas mo lang mas mabilis kaysa dun sa brush or yung makeup blender. Ganyan. Ayan. Madarken lang siya para siya mag-shadow. Hindi ma-emphasize yung double chin. Ayan, ganyan. Ito ay advisable for night parties o kaya may lakad ka sa gabi. Kasi kung sa araw, pangit kasi na makita clear na clear yung dark na i-drawing mo sa mukha. Kaya, I advise you to use this makeup, this kind of trick in the evening. Kasi, kung maliwanag, ay nako, parang obviously makita nila yan. So, ayan. And then, also to the ilong. Itong ilong ay lagyan din natin ng shadow. Yung yung manipis. Kasi, mas komportableng iguhit sa ilong yung manipis. Using the same shade, the same eyeshadow palette. Okay? Ganun lang. So easy. Kita mo? Parang hindi dumidikit. Gusto kong lagyan ng konting wetness yung aking brush kasi parang hindi kumakapit. So, yan. So, ngayon, okay na. Mas maganda palabas konti. A little bit damp. So, ang tangos ng ilong ko. Diba? So, nakita mo, ganun lang kasimple. Pero dito, kailangan i-darken pa natin. Yan. Okay. Ganun lang kasimple at, nakita mo? Bumayat siya. Diba? Nakita mo? So, obviously, pumayat.
na tignan. Ngayon ay mag-blush on na tayo. First, my blush on. My favorite blush on is the Coral. Yung Coral lang ng Maybelline. Ang lagi kong dadampot kaagad-agad pagdating sa blush on. And my makeup brush, I'll be using this. Ito yung kay Michelle D galing. Ay yung brush na Michelle D. Okay? So na mag-blush on na tayo, guys. Okay, dito ako bumalik ulit. So, hindi pa tapos yung aking blush on. Using my Coral. Alam yung Coral na sinasabi ko ito, yung sa Maybelline. Ayan, ang favorite ko at ang tagal na nito. Hindi na uubos. Malapit na yata mag-expire. Diyan mo nakikita na hindi ako masyadong nagme-makeup. Anyway, hindi naman kagad-agad naubos dahil konti lang naman ang kailangan gamitin. Tapos, dito sa leeg, ikaskas mong konti dito para ma-darken. Ganyan. See? So, how do I look? Pero before that, ay maglagay ako ng highlighter. Yung highlighter natin ay ito. Siyempre, yung kapartner ng ginamit natin kanina na Skinny Dip ng Kylie. So, gustong-gusto ko yung ilong kong mangintab. Alam nyo naman, favorite ko yung pakintabin. And then, of course, dito. Ayun, wow. So, glowy. Ang ganda. So nice, no? Then, a little bit dito at saka dito. Huwag sobra. Konti lang na spark. Pag tinamaan lang ng light ay mag-spark konti, diba? Oh, so nice. Okay. Sa chin. See? So, eto na. Pero, fix ko muna yung kilay ko. And then, the eyeshadow. Sa eyeshadow, try ko rin na gamitin itong dark nito. Yung sa Skinny Dip again. So, nag-concentrate tayo sa paggamit sa Skinny Dip. Ngayon ay sa eyeshadow. Okay? Sa eyeshadow, ay ibahin din natin. Parang, ang mangyayari nito is transformation. From chubby to skinny. Okay? Glam look from chubby to skinny. Huh? Gusto mo ba yan? Ganyan? Pinipikit ko dahil ayaw kong pumunta sa loob ng hindi sana nakapikit, kaya lang namumula yung mata ko pagka nalagyan ng powder. So, pinipikit ko na lang dahil yung pinaka-eyelid ko ang gusto kong madarken. Ayan. So, siguro basahin ko. Wala eh, walang dumidikit eh. Yan. Okay. A little bit lang. Para dumikit. Ayun. Okay. Kita mo. Kasi yan nga. So.
So, here is it. And now, dito naman sa lighter, uy, nahulog siya. Ito, highlighter, ay lagyan ko ng konti dito. See? Ganon. Okay. And then, balikan ko sa dark para and then see? And then, yung harsh edges ay atin linisin with the makeup blender. So, here it is. And then, yung aking kilay ay suklayan ko lang ng mascara. Where's my okay, brown mascara. Okay. I just brush up my brow just to shape it and to have it energized. Ayan. Okay. So it is done. And now the eyeliner. Okay. Very simple but nice, glamorous look of a young, skinny face. See? Oh. Diba? Simple lang pero rock, no? Ngayon ay magmascara ako ng Maybelline ko. Just like that. Napakasimple ng makeup ko. Pero para sa akin nagagandahan ako. Ewan ko, anong mas sa inyo? Please comment down below. So, ganun ang paggawa ko ng face ko para pumayat. And then, para mas kumpleto ang ating ayos ay, syempre yung buhok natin ay ilugay natin para sa ganun sa ayan. At iganon natin. Okay. Now, ang suklay ko ay sa gitna ang hati. How do you like this? Ayos na ganyan. Kakaiba, di ba? Nakoveran yung ating kilid ng face na ganyan. So, naging parang skinny. So, how do I look? Do you like this, guys? So, I made my face from chubby face to skinny face. Diba? So, I love this. How do you like it, guys? Okay, anyway, yung posing natin. Ayan. Hindi na ako naglagay ng lipstick kasi may lipstick na ako bago ako sumalang dito. At ang ginamit kong lipstick ay first, may lipstick here. Yung dati kong ginagamit ito. So, no more problem. Ito at ayan na guys, naging skinny nga tayo. Pumayat at nag-iba ang look. So, here it is. At sana ay naibigan nyo
ngayon ito ang resulta ng pangalan nito, pag-drawing natin ng mga apply natin ng contour palette na Skinny Dip ng Kylie. At ito ang nangyari, kahit naman anong contour palette, basta't marunong kang payat ng iyong mukha, ay magmukha kang payat. Ayan na siya. So, gusto ko at sana ay na-enjoy nyo. Sana naman ay magkita-kita pa ulit tayo next time. At marami pang interesting videos na gagawin dito guys. At ito yung ngayon, di ba kanina ang buhok ko nakataas, iba yung mukha at iba ngayon. Di ba? So, next time uli guys ha. Huwag kalimutan mag-subscribe, i-click na yung bell button para sa ganun ma-update every time na meron akong bagong upload. Thank you at see you again. Maybe, I don't know, tomorrow kung mag-live streaming kami, hindi namin ma-predict ang mga lakad, okay? So, thank you so much guys. See you again next time. At sana ay naibigan nyo itong look na ganito na simple na sana ay naibigan nyo at sana ay gawin nyo rin. Pero, yung lipstick ko ay kulang, mag-retouch ako. Ayan. Para talagang kompleto yung makeup ko. Kasi hindi ako nag-lipstick. Ayan. So, tapos na guys. See you again next time. I love you guys. And be safe. Stay safe always. Let's pray harder. Take care. God bless. And see you again next time. Love you guys. Posing. Ganon eh. Okay? May paganon-ganon sila. May paganon-ganon. At ganon. Okay. Thank you so much. I love you guys. See you again next time. Sa mga live streaming, pakiabang lang sa Facebook, mag-announce ako before mag-play kami ng live streaming. Okay? Bye-bye! Babush! Take care! God bless! Love you!